para iwas disgrasya. Guys, ay magsasat pala tayo ng hard hat para sa safety first natin. Ito po. At ngayon guys, pagtapos na itong pangalawa, best para safety. Sa pangatlo guys, kailangan natin magsuot ng gloves para iwas kuryente. So guys. Tayo ng line 1 papunta sa 1 valve at kukuha tayo ng line 2 rekta tayo sa 3-way. Ngayon guys ay mag-jumper tayo ng 1-1 at 3-3. Ito po yung repair natin. Pasok natin sa line ng ilaw at papunta tayo sa switch. Papunta tayo sa ilaw dito sa reset tile. Yan guys. Buksan natin. Yan guys, tapos na siya. Patay, bukas, patay.